So ito na nga kabalen, no, bali palis na tayo dito sa Suba Blessed Farm. From here siguro nasa 20 to 30 minutes sabi nila sa akin yung pinakalayo ng Kupang Sunflower Farm. And then pupunta muna tayo dun sa highway sa may Barangay Gatchawin, tapos dun na tayo mag Google Map. So kung gusto nyong puntahan itong mga pinupuntahan natin dito sa Pampanga, pwede naman search sila sa mismong Google Map. Then guys, ito yung pinaka view ng Suba Blessed Farm. Thank you, napakaganda guys. Update ko kayo mamaya. So kabalen, andito na tayo sa Arayat Town Proper. Kung makikita nyo dito, diretso doon Town Proper. And then dito tayo pa Santa Ana. And then dito naman sa kabila is Pacabyaw. Magmula dun sa Suba Blessed Farm, lumabas tayo sa Gatchawin Highway. And then yung pinakalayo niya is 19 minutes. Kung i-google map mo yung Kupang Sunflower Farm, diretso lang tayo dito hanggang makarating tayo doon. So yun, update ko kayo mamaya guys kapag andun na tayo. So eto na kabalen, nandito na tayo sa Barangay Santa Lucia, Kupang. So yung pinakapupuntahan natin is pangalan niya is Kupang Sunflower Farm. So ilang minuto na lang is pupuntahan na natin dito nga bagong attraction na yung Arayat Pampanga. Actually last year ko pa ito nakikita sa mga post sa social media. So yun, ngayon lang tayo nagkaroon ng time na pupuntahan nito. So eto na guys, I love Kupang. Dire-diretso pa tayo. Wow guys, ang ganda ng pinaka-place nila dito. Yan ang ilog ng Pampanga. Shoutout po. Wow, masarap talaga umibot sa mga tourist spot dito sa Pampanga. Actually hindi masyadong naiikutan itong mga tourist spots natin. Sana ito ay makatulong sa ating mga kabalen yung pag-ikot natin sa mga tourist spots. Siyempre mapakilala natin yan lahat ng mga tourist spots sa Pampanga. Kapag nandito na kayo sa Purok 6 guys, ito na yung mababahan natin papunta sa Kupang Sunflower Farm. Yan. Tapos syempre may bubungad sa atin. Wow, napakaganda kabalen, napakaganda. Nice. Nakakawala ng pagod kahit medyo malayo yung biyahe kapag ganyan naman yung nakikita mo. Wow, just wow guys, napakaraming sunflower. Kala ko nabotsa na tayo. Ayan guys, Kupang Sunflower Farm. Wow, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda. So ito na pababa tayo. Entrance fee 25 pesos. Ayan guys, napakaraming sunflower. Park muna tayo and then put in vlog, tapos palipad ng drone. Magkano sir yung entrance fee? 25 per head po. 25 per head. Yun no kabalen, bali 25 per head lang. Pwede na kayo mag photoshoot dito sa Kupang Sunflower Farm po, no? Pangalan niya. And then season po ng mga sunflower. Mga ilang months po yan? 45 days. 45 days. So tansan nyo ma'am, hanggang kailan po sila? 1 week na lang po. Last week na lang nito. Last week na lang.
sa Kupang Sunflower Farm dito sa Barangay Santa Lucia, Kupang, Arayat, Pampanga. So yung mga tinanim nilang seeds ngayon dito is 10,000 seeds. Ayan siya, napakaraming mga sunflowers. And then syempre kung mahilig kayong mag picture taking, perfect na perfect yung pinaka spot nila dito sa Kupang Sunflower Farm. So yun na, bali agad kong edit itong pinaka vlog natin kasi sabi sa akin ni ma'am kanina, ni sir, is 1 week na lang pala itong mga sunflower dito. So ang next bloom ng mga sunflower dito sa Kupang Sunflower Farm dito sa Arayat, Pampanga guys, by Mother's Day na sa May 10. So abangan natin yan, no? Kanina guys is nagpalipad na tayo ng drone. Yun, ang ganda ng pinaka view dito sa Kupang Sunflower Farm. Nice. And then nagbebenta pala sila ng mga sunflower. First time guys is 100 pesos. Ayan sila. Entrance fee 25 pesos. And then pwede din naman kayo pumunta na mas maaga dito, mga 5 AM, para hindi ganun kainit. And then makita nyo yung pagsikat ng araw. Mas maganda kasing kuha ng photos kapag yung tama ng liwanag ng yung sa umaga at yung hapon, yung palubog na yung araw. Ito pala, nasa pinakagitnaan na tayo ng Kupang Sunflower Farm. So napakarami ng mga sunflower nila dito. So 10,000 seeds yung tinanim nila ngayon. So patapos na yung season, ayan, 1 week na lang sila. So sa mga gustong pumunta dito, punta na kayo dito sa Kupang Sunflower Farm. I-Google Map nyo lang guys, madali lang naman siyang puntahan. Ayan, so next season nila sa May na, Mother's Day. So pwede kayo pumunta dito para ikutin itong Kupang Sunflower Farm. Ayan sila guys. Wow! Yung kabalin, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Syempre ito lang naman na area na to yung iba-vlog natin, so wala namang ibang area na ipapakita. And then inuulit ko guys, entrance fee 25 pesos. Ang next season nila sa May na, May 10, Mother's Day. So i-share nyo na yung video to para malaman ng ibang kabalin natin dyan na meron ganito kagandang sunflower farm dito sa Arayat, Pampanga. So Barangay Santa Lucia, Kupang, Arayat, Pampanga. So until our next vlog, peace out.